Ah. Oli, ito na yung kambing mo. Ito yung nanay. Nanay. Kagabi lang ito inanak. Ngayon lang namin nakita dun sa kwan. Dun sa bundok. Kinuha namin, ililipat dun sa may kanilang. Ang ganda ho. Kwan lang to, wala pa itong 24 hours. Ang ganda, babae, lalaki. Yung babae kay Oli. Kay Oli. Okay. Ang ganda. Okay. Kahapon, nung isang araw pala, meron din nanganak, tatlo. Tatlo inanak. Okay. Oli, marami ka na ditong kambing. Nung isang gabi pala, nung isang araw, meron pang mga anak, nakikita ko. Okay, salamat. Ang susunod mga anak yan, puti na to. Yun, ito, puti na yan, mga anak yan. Ang laki na ng kanyang dede. Yun, laki na ng kanyang dede. Mukhang malalaki ng kanyang magiging anak. Yan. Yan. Ando doon yung lalaki. Yun. Yung lalaki. Ito yung mga anak. Yun, mga baby yun. Mga baby yun. Okay. Ipinasok ko muna dito sa isang kulungan. Para, yun, dumedede na sila. Dumedede na. Oli! Dumedede na yung little lamb mo. O yun, tingnan mo ganyan pagdede, pasungkal-sungkal. Pasungkal-sungkal. Yan. Mahusay ng dumede. Nakadede na ng colostrum ni mami niya. Yan ang dumede. Papakita ko rin sa iyo yung pinanganak nung isang araw. Tatlo, oh my God. Siswerte na ako sa kambing. Kambing. Kambing, where are you? Ba? Hindi makita. Ayun. Ito yung sasabi ko, tatlo inanak kahapon. Kambing. Saan yung anak mo, kambing? Where is your kids? Where is your, ano ba? Ito. Saan yung anak nito? Nawawala. Oh my God. Nawala nga. Ay, dito pala yung mga anak. Ito yung dalawa. Nakita yung dalawa. Tatago pala sa likod ng sako. Ito yon. Ito yung dalawa. 3 days old lang to. 3 days old. Tapos ito pangatlo ito. Tatago behind ng sako. Yun. Nahihiya siya. Triplets siya. Kadalasan sa kambing, duplets or twins. Hindi, dalawa yun, duplets or twins. Ito ay triplets. Triplets dahil tatlo yun. Lumabas na yung pangatlo. Kadalasan, dalawa lang. Pero minsan may instances na ang kambing ay isa rin. Lalo na pagpanganay, isa lang ang anak nila. Yun o, tingnan mo. Nadedede sila. Kaso ang utong ng nanay ay dadalawa lang. Kaya nagbibigayan sila. Yun, tatlo yan. Tatlo. Ang gaganda. Very beautiful yun. Pasungkal-sungkal pag nagdedede mo yan. Where's the other one? Oli. Yan, behind pala. Dito rin siya. Ito, isa. Nasa lalim ng, natatakpan ng dede ng nanay. Ito yung pangatlo. Okay. Mamaya pa palalabasin yan. Mamaya pa. Ito mga native yan, maliliit na pero magaganda rin. Ito. Yan. Ito anak niya, isa lang. Yun, malaki na rin, oh. Lalaki yan, kaya
Hindi ko pa nakakapon. Hindi dapat siya makapag, yun. Nanganak yun, ito naman, kambal ang anak niya. Yung red and white. Nagmana yung isa sa red and white. Tapos ito yung sikuan, ito yung malaki. Ang tawag dito ay Trillanes, kaya palayaw nito ay si Yanes. Tapos ito yun naman, meron din anak na dalawa. Yan. Dalawa anak. And then ito, may isa ito, malaki na yun, dalawang magkataba ito. Ito saka to, magkapatid yan. Magkapatid. Ito yung nanay, yan ang nanay. Yan ang nanay. Yun. Tapos, alin pa? Marami pa rito. Marami pa yun. Ito, anak din. Bago rito anak to. Ito. Yan. Yan ang nanay. Tapos yung siya rin, tigi-tigi isang anak. Yun din. Tapos, yun. Okay. Bye-bye, babu.